Shout out to all, sige pa bet right there. M13 Harry Records, what a place. Welcome to Mobile Legends. 5 seconds till the enemy reaches the Hi, battle. hi, bet. Beat Beat ako sa langit. Beat ako sa langit. Beat ako sa langit. Beat ako sa langit. Nakamaray gamit. Yeah mo. Hi, bet. Hi bet. Beat ako sa langit. Beat ako sa langit. Beat ako sa langit. Beat ako sa langit. Nakamaray gamit. Yeah mo. Hi bet, beat ako B. Maka heart yung selfie sa FB. Diyosa kay ka-promise na apay ko ti samis. Simuhang beauty miss, makadabis. Makaluko, makatutok, labi na kung magbuok. Miun kayo ka, makatindog yun isok. Joke, makapa-stalk, makapatambay sa timeline. Bet, pwede ba sa imuha magpapansay? Di ka tingalahan nga sa Facebook ka famous. Kay ma-picture, ma-personal, you are gorgeous. Walay atik, bisag ma-filter, no edit. Makabali, ug-liog, timong kagwapa. Bet. Beat ako sa langit. Beat ako sa langit. Nakamaray gamit. Hi, bet. Beat ako sa langit. Beat ako sa langit. Beat ako sa langit. Beat ako sa langit. Nakamaray gamit. Yeah mo. Hi, bet. Beat ako sa langit. Beat ako sa langit. Beat ako sa langit. Beat ako sa langit. Nakamaray gamit. Yeah mo. Gabi Jude, ni si Bet, maka-break leeg. Di Jude di siya basta-basta, pretty much this tag. Pretty much this girl. That's why dagan ang nagbukod. Mahilong mamutapok pag muagi ka sa mong tungod. Ang mata kay magsunod, basta ikaw ang mulabay. Matulala, big maglaway, inana ka kagwapaday. Ay, ulami, labi na mag-short gamay. Wow, ay, salado, kalamay. Ang panagway, ni mo kay makapandol. Kinsa may di kalingi kay idol. Diyosa na may joga pa, gifted si Bet. May Coca-Cola body pa na makatug shit. Our turret has been destroyed. Beat ako sa langit. Beat ako sa langit. Nakamaray gamit. Hi, bet. Beat ako sa langit. Beat ako sa langit. Beat ako sa langit. Beat ako sa langit. Nakamaray gamit. Yeah mo. Hi, bet. Beat ako sa langit. Beat ako sa langit. Beat ako sa langit. Beat ako sa langit. Nakamaray gamit. Yeah mo. Hi, bet. Beat ako sa langit. Beat ako sa langit. Beat ako sa langit. Beat ako sa langit. Nakamaray gamit. Yeah mo. Hi bet. Beat ako sa langit. Beat ako sa langit. Beat ako sa langit. Beat ako sa langit. Nakamaray gamit. Yeah mo. Shout out to all, sige pa bet right there. M13 Harry Records, what a place. Our turret has been destroyed. Hi, bet. Hi bet. Beat ako sa langit. Beat ako sa langit. Beat ako sa langit. Beat ako sa langit. Nakamaray gamit. Yeah mo. Hi, bet. Beat ako sa langit. Beat ako sa langit. Beat ako sa langit. Beat ako sa langit. Nakamaray gamit. Yeah mo. Hi bet, beat ako B. Maka heart yung selfie sa FB. Diyosa kay ka-promise na apay ko ti samis. Simuhang beauty miss, makadabis. Makaluko, makatutok, labi na kung magbuok. Miun kayo ka, makatindog yun isok. Joke, makapa-stalk, makapatambay sa timeline. Bet, pwede ba sa imuha magpapansay? Di ka tingalahan nga sa Facebook ka famous. Kay ma-picture, ma-personal, you are gorgeous. Walay atik, bisag no filter, no edit. Makabali, ug-liog, timong kagwapa. Bet. Beat ako sa langit. Beat ako sa langit.
Gabby Jude, ni si Beth, maka-break leeg. Di jud di siya basta-basta, pretty much this tag, pretty much this girl. That's why daganan nagbukod, mahilong mamuntapok pag muagi ka sa mong tungod. Ang mata kay magsunod, basta ikaw ang mulabay. Matulala, big maglaway, inana ka kagwapaday. Ay, ulame, labi na mag-short gamay. Wow, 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 ay, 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 salado, kalamay. Ang panagway, ni mo kay makapandol. Kinsa may di kalingi kay idol. Diyosa na may joga pa, gifted si Beth. May Coca-Cola body pa na makatong shit. Bibit ako sa langit, bibit ako sa langit, nakamaray gabi. Hi, hi, Hi Beth, Beth, hi Beth. bibit ako sa langit, Bit ako sa langit, bibit ako sa langit, bit ako sa langit. nakamaray gabi. Ay, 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 mo. Hi, hi, Beth, Hi Beth, hi Beth. bibit ako sa langit, Bit ako sa langit, bibit ako sa langit, bit ako sa langit. nakamaray gabi. Yeah, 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 mo. Hi, hi, Hi Beth, hi Beth. bibit ako sa langit, Bit ako sa langit, bibit ako sa langit, bit ako sa langit. nakamaray gabi. Yeah, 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 mo. Hi, hi, Hi Beth, hi Beth. bibit ako sa langit, Bit ako sa langit, bibit ako sa langit, bit ako sa langit. nakamaray gabi. Yeah, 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 mo. Sige pa Beth, right there. And Tresson, Harry Records. What a place. Enemy has slain Lord. Hi, hi, Hi Beth, hi Beth. bibit ako sa langit, Bit ako sa langit, bibit ako sa langit, bit ako sa langit. nakamaray gabi. Yeah, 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 mo. Hi, hi, Hi Beth, hi Beth. bibit ako sa langit, Bit ako sa langit, bibit ako sa langit, bit ako sa langit. nakamaray gabi. Yeah, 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 mo. Hi Beth, beat ako beat. Maka-heart, heart, in selfie sa FB. Diyosa kay ka-promise, na apay ko ti samis. Simuhang beauty miss, makatabis. Makaluko, makatutok, labi na mag-uok. Miun kayo ka, makatinig yung junisok. Joke, makapa-stalk, makapatambay sa timeline. Beth, pwede ba sa imuha magpapansign? Di ka tingalahan nga sa Facebook ka famous. Kay ma-picture, ma-personal, you are gorgeous. Walay atik, bisag no filter, no edit. Makabali, ug-liog, imong kagwapa, Beth. Beth, Bibit ako sa langit, bibit ako sa langit, nakamaray gabi. Hi, hi, hi Beth, Beth, hi Beth. bibit ako sa langit, Bit ako sa langit, bibit ako sa langit, bit ako sa langit. nakamaray gabi. Yeah, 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 mo. Hi, hi, Beth, Hi Beth, hi Beth. bibit ako sa langit, Bit ako sa langit, bibit ako sa langit, bit ako sa langit. nakamaray gabi. Yeah, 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 mo. Gabby Jude, ni si Beth, maka-break leeg. Di jud di siya basta-basta, pretty much this tag, pretty much this girl. That's why daganan nagbukod, mahilong mamuntapok pag muagi ka sa mong tungod. Ang mata kay magsunod, basta ikaw ang mulabay. Matulala, big maglaway, inana ka kagwapaday. Ay, ulame, labi na mag-short gamay. Wow, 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 ay, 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 salado, kalamay. Ang panagway, ni mo kay makapandol. Kinsa may di kalingi kay idol. Diyosa na may joga pa, gifted si Beth. May Coca-Cola body pa na makatong shit. Beth, bibit ako sa langit, bibit ako sa langit, nakamaray gabi. Hi, hi, Hi Beth, Beth, hi Beth. bibit ako sa langit, Bit ako sa langit, bibit ako sa langit, bit ako sa langit. nakamaray gabi. Yeah, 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 mo. Hi, hi, Beth, Hi Beth, hi Beth. bibit ako sa langit, Bit ako sa langit, bibit ako sa langit, bit ako sa
Bit-bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit. Nakamaray gamit. Yeah, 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 ma. An ally has been slain. Shout out to all Sige Pabet right there. And Tessa. How you always got a You have been place. slain. You have slain an enemy. Hay, hay, I bet. bet, I bet. Bit-bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit. Nakamaray gamit. Yeah, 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 ma. Hay, hay, bet. I bet, I bet. Bit-bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit. Nakamaray gamit. Yeah, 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 ma. I bet, bit-bit ako, beat. Maka-heart-heart, yung selfie sa FB. Diyosa kay ka-promise, na apay ko ti samis. Simuhang beauty miss, makatabis. Makaluto, makatutok, labi na kung magbuok. Miun kayo ka, makatindog yun yun isok. Joke, makapa-stalk, makapatambay sa timeline. Bet, pwede ba sa imuha magpapansay? Di ka tingalahan nga sa Facebook ka famous. Kay ma-picture, ma-personal, you a gorgeous. Walay atik, bisag no filter, no edit. Makabali, ugliong, imong kagwapa. Bet, bet. Bet. Bit-bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit. Nakamaray gamit. Hay, hay, bet. I bet, I bet. Bit-bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit. Nakamaray gamit. Yeah, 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 ma. Hay, hay, bet. I bet, I bet. Bit-bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit. Nakamaray gamit. Yeah, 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 ma. Gabi Jude, ni si Bet, maka-break leeg. Di Jude di siya basta-basta, pretty much this tag. Pretty much this girl. That's why dagan ang nagbukod. Mahilong mamuntapo pag muagi ka sa mong tungod. Ang mata ko'y magsunod, basta ikaw ang mulabay. Matulala, di maglaway, inana ka kagwapaday. Ay, ulame, labi na o mag-short gamay. Wow, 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 ay, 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 salado, kalamay. Ang panagway, ni mo kay makapandol. Yung sa may di kalingi kay idol. Diyosa na may joga pa, gifted si Bet. May Coca-Cola bagi pa na makatug shit. Bet. Bit-bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit. Nakamaray gamit. Hay, hay, bet. I bet, I bet. Bit-bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit. Nakamaray gamit. Yeah, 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 ma. Hay, hay, bet. I bet, I bet. Bit-bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit. Nakamaray gamit. Yeah, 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 ma. Hay, hay, I bet. bet, I bet. Bit-bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit. Nakamaray gamit. Yeah, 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 ma. Hay, hay, bet. I bet, I bet. Bit-bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit. Bit-bit ako sa langit. Nakamaray gamit. Yeah, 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 ma.